Okay mga paps, mapagpalang araw. Okay, ngayon yung gagawin natin ay magra-ride tayo papuntang San Jose Antique. Let's go, gamit natin yung Mio Salty mga paps. Let's go. Grabe ang init ngayon mga paps. Let's go. Lindiro to Biyahero mga paps. Yo. Huminto yung Aerox. Yan, ito na. Ito yung mahirap dito mga paps. Yun. Yo, yung truck hindi pa nakuha, oh. Tagal-tagal na yan dito. Yan, wala nang checkpoint mga paps. Okay. Pwede na makapag-ikot ng Panay. Ride kayo dito ng Antique. Wala nang checkpoint. Woo! Inaantok ako kanina mga paps. Nakatulog lang ako. Kailangan na pumunta ako dito ng San Jose Antique. Kaya ayan, gisingin natin yung natutulog nating isip. Grabe. Muntik na tayo dun sa pick up . Yes. Solo ride tayo mga paps. Tayo makakalusot Barangay Abdo.
Grabe! Hindi na makita oh. Delikado yung mga buhangin. Sulit, sulit, sulit. Yes. Carry lang. Yes. Delikado pa tayo dito lulusot mga paps. Hindi ko kabisado yung ano, yung mga rough road dito. Punda antik, antiki. Wala na yan mga paps. Hanggang 95 lang tayo. Safe na safe tayo. Bibilis nila oh. Emergency. We are now at Hamtik mga paps. Bilis lang ng takbo natin. Hamtik. Yun. Loko-loko yun ah. Walang signal light. Grabe no. Muntik na tayo dun. Yun ang hirap eh. Hindi na nagsisignal light.
Okay lang yun. Okay lang yun mga paps. Wala namang nangyaring masama. Kitang kita naman natin. Malayo pa. Let's go! 95 kph lang. Check the mic and make sure it sound right, boys. Seven lang. It sound right, boys. Malandog. Diretso tayo ng City Hardware mga paps. May pupuntahan lang ako dyan. Nandito na tayo sa San Jose Antique mga paps. Aso. It sound right, boy. Grabe, kulit ng aso. Yun, dito lang tayo mga paps. Okay mga paps, maraming salamat. Dinala ko lang kayo dito sa San Jose Antique mga paps. At uulitin, wala nang checkpoint doon sa boundary, doon sa pabrika kung saan nandun yung checkpoint. Dito lang tayo mga paps. Exit to exit. Yan. Okay mga paps, maraming salamat sa pag suporta ng channel natin. Hindi ko na bilang kung ilang minuto yung takbo natin. Okay lang. Maraming salamat sa ulitin mga paps. Don't forget to follow and subscribe my YouTube channel. Peace. Yung mga paps, dito yung San Jose Antique. Yan. Pagala-gala si Biyahero dito. Yan.
may stoplight din sila dito, no? Sobrang laki yung pinagbago mga paps. Grabe ang init. Yun, no? Brand siya pa, oh. Yeah. Grabe ang init, oh. Papunta tayo ngayon ng Dalipi. Yun.